Ay gusto mahimong leader, pero dili gusto mag-antos. Diba? Dili na pwede. Gusto ka mahimong leader, pero dili ka gusto mag-antos. Ayaw na lang. Sabihan na si Jesus Christ, hapit na siya dakpa, aron kaalon sa umanan sa kamatayon. Tunay ihimong tingog si Jesus Christ uban sa iyang 12 ka apostoles. Samtang nagtingog sila, si Jesus Christ itindog siya, paliwala sa iyang apostoles, sa iyang mga disipulo, itindog siya o ikuha siya sa tuwalya, yung ibako sa iyang hawak, o ikuha siya ng tubig, punta sa tanggalan. Ang mga apostoles niya, ang mga disipulo niya, ikaw sa iya, naibulong kung saan man eh, Jesus Christ, kung saan man sa ilang magtutudlo ang mga tubig. So, isa-isa ka, binukol si Jesus Christ sa iyang mga disipulo, o iyang hiugasan, iyang mga kiin. Mga mensahe takdaan sa kabuntagon, guys, so kita may kumot hindi tinatawag the heart of the servant. Ang kasing-kasing sa sinuon o laing term, alagay. Itang tanan, nadihangan ang ipong nakakristuhanon, itawag ka aron sa pag-alagay sa Ginoo. Pero sa ako say, dagan ang kristuhanon, wala ka sa pagkain. Kaya imbes na mag-alagad sa Ginoo, mas ipilit nila magpakahilom o magpadayon sa daw normal na kinabuhi. Hindi ang timangan na ito. So, kaya ka, iluwas ka sa Ginoo. Hindi na ka normal na sa tao na magpagpagsilabuhin ka na ingon na normal sama sa tao na kalutan. Kung pinipilit ka sa Ginoo, kung ibutang ka niya sa usa kataas sa kahintang sa mga kinabuhi, aron makita ka sa daghan ng mga tao. Na posible, makailas sila ang Jesucristo sa ilang kinabuhi, inaagi sa ibuhang na life. But si Jesus Christ, nigamit siya ang illustration sa sugat. Ingon niya, walay magdagkot o lamparang na taguan niya sa lampangan. Kanang siguro, yan sa siguro, ang tagluman ko ka, dagkot ka, magdini mo, walay kuryente mo balay, utang ka, magdagkot ka, utang para niya sa balay, utang mo sa isa. Yung kabunan mo o utang o laton. Do you think na gagawin kayo makita? Kaya napatago ang kahaya. Ingon ni Jesus Christ, walay magtagkot ng parang aron tabunan sa gantangan, kundi utang taas ang tunganan, aron daghan ang mahayagan. Kinana ka, giluwas ka sa Ginoo o gibutang ka diha sa taas na kahintang aron lamang nga daghan ang makailang niya naagi sa imong kinabuhi. But sad to say, now ingon kanina, daghan ang wala pa sa pagkaili. Nalalagan sa Ginoo, pero wala na niya siga ang sugat. Patayon niya mga patay, ang palo. Mga tao ang makakita sa iyaha, imbes na mapanalinginan o panalanginan, mamimang na ito kung kapagdulan. Daghan ang mga impyerno tungkol sa ilang sa imong kinabuhi na nakita. Posible, ganito ta, ibase kayo ng imong pamilya, now, kung sa bagyon ang kasing-kasing sa usang ka servant, sa usang ka alagad, usang ka mamumuhat dira sa Ginoo, sama sa gingon kanina, kita tanan ginawas aron sa pag-serve sa Ginoo. Kung wala ka pa makasugod sa pag-serve sa Ginoo, isang nila mag-serve ang Ginoo. Kung ikaw nakasugod na sa pag-serve sa Ginoo, di man o kakuni ang usa ka kinaiya o ang usa ka kasing-kasing sa usa ka sinutuon o sa usa ka servant. Una, the heart of the servant follows Christ's example. So now, ang usa ka kasing-kasing
Nagsunod siya sa ihemplo ni Jesus Christ. Unsa niay ang ihemplo ni Jesus Christ? Pinsa niay si Jesus Christ samtang uban pa siya sa iyahang mga disipulo. Si Jesus Christ, although makita nimo na si Jesus Christ medyo naa siya kaman. Pero sa iyang kaman, nag-serve siya sa Ginoo. The first miracle na ginimo ni Jesus Christ is katong nitakbo siya sa usang kasal diha sa Cana. Kadingin ang maunang kupira duri sa ilang pagpangahon o Panginoon, nahugdan sila o vino o wine. Hindi na tuwa siguro. Ang sikihin ni Jesus Christ na medyo ang daghan ang tao, pero puro na nilahan kainom. Ito ang dala na itong sukli sa mga panahon na. Kaya yung time night, birthday night, kasal, sukli sa yun. Wala mo siguro, kita sukli ko ba? Pertanuay siguro na ako. Huwag kang labuhin mo na. Nakasakis, huwag kang saka. Panito lang sa ka-pinsin. Tayo, inuman mo pa o inuman ka. So dito nga tayo, siguro, concern si Jesus alin, o ang inahan ni Jesus Christ kasi Maria, nakita ni Maria, usap na ko, inamutan na. Ikaw niya si Jesus Christ, no? Ikaw ni Maria, sumatao na ito ka. Ikaw niya, kung sa'yo ipapuhan, ikaw magtutulog, mga talaman. Dahil na ikaw ni Jesus Christ, ikaw niya, pagkalos mo ng tubig, pupunan ninyo ka ng ito, ka dagpok na siguro sa kawakan mo ka. Okay, sila lang ilimnon nilang panahon na. Ito niya, ipuno ang tubig, wala ko nila ihipag si Jesus Christ, sa limon niya, praise niya, basta ituman lang nila, ang isuto niya. Ikaw niya, pagkalos ng tubig, pupunan ninyo, ako sutunan. And then, puno na, then, tilawin. Hindi mo na siyang ilimnon ang mga ito, kasundanan sa ilimnon. So, kung yun ta, wala kayo nag-serve si Jesus Christ, balik ko, nag-serve siya. Ano ba? Kung wala siya makalagay, wala siya nag-propose ng pagaling, mag-imuuntan niya, hanggang lahat niya, wala. Unang klase pagpakabanan atong pinasal. Basi maulawan ko niya sila na, uy, kung saan ito nga, kasal ko ang itampugan sa Cana nga. Wala, may mainom, nahugdan ang cake. Binakot ka mo siguro magkahan ako ka. Kasi marites pa ito eh. Invite ko, kasal niya. May ayaw kasala. Kasi mo, pag ino, tubig na yung masala ko sa drinks. Tubig na. So, ngayon nilang galing kay Lord si Jesus Christ, nakita niya na dapat dili ko paulawan yung bakit kinasal. Dapat dili ko ulawan. So, ako din tabangan. And then, kung sa'yo giipaw, kaya isulwan sa Manila na dili, posible, makapaulaw. So, ipakita niya ang pagkaservant. And then, sa kaadlaw, si Jesus Christ, huyong ang pagpapanon sa mga tao. Yakot sila dito sa gilid na walang balangay. Huyong ang daga ng mga tao, hapon na sa panahon. Ikaw na mga disipulo. Ano? Kasalupay ng adlaw, yung mga tao buong na kayo. Walang din na makaya kung ato ka sa lungsod, walang mamalit, pagkakot na takakay mga tao. Ikaw din Jesus Christ, kasi may nakatira. Mga malig nalaan ni Lord, pinapal ko siya. Bibig. Kaya ko sa ako. Pinapal sa iya. And then, pinapal ko yung salamatan sa Ginoo. Tingnan niya. Parang ilang sa Ginoo. Masalamat siya sa pinapal. Mga kaisna. Pagpulos niya. Hindi po nabubis mga tao. Palikuran ka na. Palikuran. Palikuran. Kaya ko natin. Tayo man mahurot.
Di ba ka, pag humansa, ingon pa dito nga ang naa dito babae o lalaki o mga bata. Pero ang ilista sa Biblia, ingon niya, ipakahon ni Jesucristo ang 5,000 mga tao, mga lalaki, mga lakong, mga babae, mga bata. Actually, wala. So kung si Jesus Christ, wala naggamit ang iyang pagka-servant, wala, ingon ko nga, wala, pupuli na sila, hindi mo tutok na, makapagigay sila silang balay. Di ba, inanak? Pero si Jesus Christ, sabihin ka niya, hindi, balipukan kayo. Hatagi yung pagkasabay-sa niya, gulo mo, napusok yung tanan, napusok ang 5,000, tao na lalaki, wala pa'y labot ng asawa, wala pa'y labot ng babae na nagulog at panungan, wala pa'y labot ng mga bata na nagulog. Mga magiging sobra. Wala mo pala sobra? Wala yung piling. Kumana ninyo, kasi kumagin sa isang lang niya. Kumana ninyo. Wala yung piling. Musik, kabuka, ng tinapay. Imagine mo na, ikan sa luhar ka isda o 5 ka tinapay, ipasalamatan lang sa Ginoo. Ipakaon niya ang 5,000 na puro lalaki, wapay labot, babae, o mga bata. Ano yung sunda? Musik ko kayo. Yung sa mga sa Ginoo, imagine ko niya. Ipakita lang niya na naalala siya kagamhanan. Wala yung posible, iyakan. Isa imposible, anak. Kung ikaw to na dito kaya imposible din sa katagahan ng mga tawanan, ibutan na ako 5,000 ko itong mga babae na dito yung mga bata dito kay butan na ito 6,000, doble kay may mga pagtiayan ay huwag ko ka na. Imagine may nakakadagahan kung ang pagkakon niya. Now, in anak mo, kung kita mag-serve sa ito, ipaubos nato ang atong pagalingon sama ng Kristo. Ang atong isyo nila, istorya niya na mikuha sa tuwalya, yung ikot sa hawak niya, o mikuha sa tandana, obyeto sa mga tingin sa mga disipulo niya, na ng lingkod ng ihugasan ng ilang mga tingin. Sa siguro, sa mga obsanon na sulugoon. Sa dito, kapag panag-ingnan, susaka, sulugoon. Tapos, may ilang sulugoon, kapag katapang na, hindi ay nanas. Suko lang ka na, suko. Pero gigamit siya sa Biblia, kasulugoon. Servant. Diba? Sulugoon. Servant. Pero, servant leader. Leader, pero nag-serve. Unlike sa leader girl na, siya gusto mugitan, siya gusto ilisan, siya gusto lutuan, hindi na isang liho para sa iyang pagalingon. Naingon pa, 1 Peter 2:21, siya ginoon sa unang Pedro 2:21, ingon pa niya, kay alam ni ini, gitawag ka mo, kung kay si Kristo nag-atos sa alam ninyo, na nagbiling ka ninyo, usa, kang panagpindan, aron ka mo, magsunod sa iyang mga tulong. See? Nagbilin si Jesus Christ kung usa kang panagpindan, ngariin diri, gitawag kita, aron magsunod kita sa mga tulong sa Ginoo. Ganun mga Kristohan, hindi makasabot ani. Kung magsunod ka sa punong sa Ginoo, asa ganyan tingin sa Ginoo, ito po dahil mo managin. Pero kita, sa pahit ng tax, ang tingin sa Ginoo, dahil mo ka-artist tikas. Rebellious mo ba? Ikaw ka dali does the heart of the servant follows Christ's example? Why? Because you are called to this. Itawag kita ni ini na kita magsunod diha sa mga tulong sa Ginoo, magsunod kita diha sa pagtulungan sa Ginoo, ug magsunod kita diha sa pagka-ehemplo ni Jesus Cristo. Ang mga lakad na si Cristo yun ang ato ang sumbanan sa pagkakalaga. Kaya masit ko niya kung medyo ay kuya, tanaw din mo siya kagaling mo sa mga Ginoo. Nakatanan din sa ito. Dapat ikaw mismo, magtubos kasi ng pagaling mo, kanunay din mo, silsil, yasin mo aling patatay, at doon na kayo ang leader na inuha mo isunod, which is Kunwari,
Christ suffered for us to give us an example. Kinakatiman si Kristo, nag-antos, aron lang, tagaan kita, makita nga ni kanato, ang example sa leader's servant. Ay, gusto makinong leader, pero hindi gusto mag-antos. Ba, hindi na pwede. Gusto ka makinong leader, pero hindi ka gusto mag-antos. Ayaw na lang. Okay, pinahanglan mag-antos sa si Jesus Christ, ilansang galing sa cross. Many times, tamay. Many times, i-attend siya ng patyon, dakpon, batuon. Na nag-cross sa iya kung suffering, samtang nag-pangalaga siya sa Ginoo. And then, finally, antos siya, pinahagi sa pagkakalasa ng tayo sa cross. Ikadwa, the heart of the servant serve the Lord heartily and not unto men. So now, ang kasing-kasing sa usa kasulugoon nag-alagad sa Ginoo sa kinasing-kasing gayon. Dili pinasing-kasing gayon, dili pinasikat sa salapi, dili pinasikat sa popularity, dili pinasikat sa magsinunggan ka, kundi mapasinunggan ka man o dili ka mapasinunggan, ma-appreciate ka man o dili ka ma-appreciate, ihatag nito ang kinasing-kasing na pag-alagad sa Ginoo. Ano ba? Ang tendency doon, ikaw, nag-serve sa Ginoo, na dili kinasing-kasing, kasi dito na, nag-serve ka sa tao na. Ano ba sa bakit? Pastor, kasi sitahan ko sa balay, ano ko ng simpa? Rana. Kaya kung simpa ko kayo, kung nag gusto ko sa natin, bakit simpa ko kayo? And people, simpa ko kayo, nakakong taas ito. Tapos ko lumikit, magsimpa ko. Kung simba ko ako kayo, kung simba ko ako lumikit ko kayo, makakasok ko. Apil ko sa worship day, kaya magpakita kong gilas, kaya para nakakabras, sabot ko, kabras sa akin. Kita ang gilas ba? Hindi alam. Ano ba? Kung nag-serve ka dahil sa tao, kinasing-kasing ka. Kung mo ang serve para sa tao, hindi ka. Pero kung nag-serve ka para sa Ginoo kinasing-kasing, hindi ka basta-basta makukay sa iyong mga talaga. Inom mo nga itong nagka-tawag, nagutak sa base ng Domingo. Base niya, saan niya, gano'n lang, gano'n lang, somewhere in front, may physical thing. Sa pag-ibig video, every Sunday, ginala ko flowers, tapos na base, that's one and one. And then, every Sunday, ginala siya, every Sunday po, tapos si Pastor, salamat kayo, itindot kayo ng flowers. Sa pag-ibig ko, dala sa flowers. Kaya wala siya, pansin Pastor. Wala na-appreciate, wala na-pansin ni Pastor nga. Busy o nagkana na mga pagkalaw na Pastor. Wala na-pansin nga, nagdala niya siya ng flowers. Pagkasot Domingo, wala naman nagdala ng flowers. Pinas Pastor, flowers, fountains, praise. Yan, all members of the sumunod. Kami ka nagdala wag may mag-isip, di man makita, di man makita, di man ma-appreciate, wag kayo sa nagdala. Ay wag lang sila mag-isip. Kumala, kung nalimuang makalaga sa Ginoo, pinasikat sa tao lamang, ang tao kakit. Paano ganit? Kapag sa mga blessing sa asawa,
mga asawa, magkapila sa kapisit sa bana. Pero, reason ka na para magkulat. Ang bana, siguro yung siguro, nagkakaroon pag-ibig ko. Ganyan ka mo, ano ba kayo? Wala tatag mo. Ano yung mga baka sa tao? Ano yung mga suko? Ito yung sama na, bana. So, tampok na. Hindi mo nang asawa ko, bakit ba naman tumatong sa bana? Wala ka na. Hindi, sa akin kinailangan. Naalala niya mo din yung kasawa. Saan mo sa lahat ng kung tingin na kung tingin mo. Kaya yung subayan, kung gusto sa lahat ng kapang hindi mo kasawa. Diba mga kapala? Diba? So, kung diha sa pag-alagad sa Ginoo, namulat ka para nakakita sa tao, ikaw umiyaw ka. Ang ganda. Buhay ka sa kung tinahin mo sa'yo sa ayaw na, ganda. Tama ka na. Nindot ko lagi niya na nga. Nindot kayo. Tingong pa eh. Nindot kayo kabukita pa eh. Alright? Huwag may nag-anak. Tayo, bro. Dito, manapos. Buya. Buya, eh. Kasi, ito yung buda. Eh, pinag-sayaw ka. Kanino na sayaw ka kayo po dahil. Kasi, kita mo practice. Diba? Practice kayo. Dapat niya. Now, we should start to work wholeheartedly. Kailangan, kung wholeheartedly, ibuong na kasing-kasing, hindi lamang passion, hindi lamang ganang serve ka sa Ginoo kay nakay kwarta, kung kay kwarta, ay dahil kayo kagatusimban, kay practice, ibig kayo manginsar kay anong kwarta. Pero pag mulay kwarta, tayo mulinong ulo minsan. Mulinong ulo kay nalang lima. Dapat nila yung anak. Wholeheartedly, ihatag ang ibuhang pinakabas ng matang sa pag-alagad sa Ginoo. Ipakita nino na si Jesus Christ ang ibuhang sumbalan kanong mag-serve ka sa iya, kanong ihatag nino ang pinakabas nino ang pag-alagad niya sa Ginoo. Si Jesus Christ, kung nag-serve siya, nag-aalagad siya sa Ginoo, nag-aalagad siya sa mga tao na nagsunod sa iya, wala kang manuhong sa iya, na nagpapagulong siya. Wala kayo kalungong siya, nagreklamo siya. Di ba? Ito tayo na si Jesus Christ, nagkakaisa sa mga appointments, nagkakaisa sa mga lakaw, mga pagpangwali, mga pagpanutlog, mga pagpang-ayo, sa mga balatian, pag-ibig mo mga milagro, ito sa kanlaw, nag-ibig siya sa kabato, kung pahulay, kung nalihangan, ang mga disipulo, nasa distansya, may mga bata na gusto mo doon sa kay Jesus Christ. Tapos ang mentality, ano yung mga disipulo nito sa kapatid, yung patutulan sa mga pahulay, dito po. Pero, sumunod pa si Jesus Christ. Alam ko kami ko, si Jesus Christ, nag-ipuklan ng mga bata. Pero ang disipulos, mayroon ka. Ayaw din yung pukli ang mga bata na bunuon sa langit. Ayaw din rin sa langit, hindi ang mga bata. Pero si Jesus Christ, reklamo Lord ako, ano sa mga gumabuo? Siguro yan ako. Ako naman Lord, mahulay ako. Wala ko sino. Wala ka na kay Jesus Christ. Wala sa ngayon na, abukan na yung mga bata kay mga pulos. Samok-samok lang na kaya, mapahulay ko. Wala sa mga wala kayo doon kasi Jesus Christ ang reklamo sa iyang pagpamalagat sa Ginoo. Pag-serve sa Ginoo. Kaliwala sa mga native, mananumog niya tingali. Wala siyang reklamo. Wala siyang muhudong sa iyang ministry niya. Kaya si Jesus Christ nag-abog sa mga gintulihan. Kaya nga itabog siya sa lanaw. Misugat kaniya ang karon nga
na ginibutyuhan o binutong demonyo kapag sa makadriya. Usay matulo kaya. Ni Jesus Christ na binutong demonyo ayaw doon kaya ako. Kailangan ng demonyo. Na may baboy ito sa lahat. Tingnan ang demonyo na pwede ba na papanhiran pwede mo ang baboy? Tingnan si Jesus Christ na balik. Kapag balhin itong demonyo, iso na itong mga tao, balhin dito sa baboy. Mga baboy, nangaklok ito sa lawa, ito sa pangpang. Pagpangaklok sa pangpang ng alumos na namatay. Naabot dito sa takiya, dito sa tuka. Demonya. Ang bayo sa tao, ang ng Jesus. Jadi ating Maria, ngayon, ipalaya sa demonyo, ibalik sa mga baboy. Ang mga baboy, nangantak, di pangpang, ito namatay. Iwan na, mga tao na lumog. Awan sa demonyo kay siya man ang mahal sa demonyo. Makala? Sa ginlan mo ka? Di ka pa naghimo maayo. Ginlan pa siya kasi kumahal sa mga demonyo. Pero nihulong pa siya. Siguro pagkita to. Kaya siya nag-serve na sa mga kay Juan. Dahil ko na siya sa mga tao. Although hindi na ba, hindi ko na muna. Hindi na sa mga tikas. Kung tinungkod yun, yan nag-serve ka sa gano'n nga. Malakoy na ako. Masak pala yun. Hindi na si Christ. We should serve the Lord sa tibuok na itong kasukas. We should not serve the Lord because of men. Walang imong kalidad na mag-alagay ka sa Ginoo tungkol na na tao, puno ka na lang. Kung ka na magsimpa ko sa New York, mag-apil ko sa worship team sa New York, kaya para malipay ang akong papa. Ang akong papa malipay sa kuha, puno ka na. Ilungod man na, posibleng sakto sa Ginoo na. Buwan ko rin ulit, kaya kalipay sa inahan, o sa amar, karakon, na nagyot ang kinakarason na mag-serve na sa Ginoo. Ayaw na lang. Pamuhay na lang. Kahit magpuyog siya. Kaya di na ako makapahimaya. Kailangan magpagamit ka sa Ginoo. Hindi nila sa tao. Whatever you do, you should do it with all your heart. Isang sa itong pagkabuhaton, buhatak ini sa pintok ng kasintasan. Katapusan, the heart of the servant to the will of God. Dagan sa mga Kristiyanon, buod mag-serve sa Ginoo. Tama. Tama. Kung doon ay mga Kristiyanon na diligent mag-serve sa Ginoo, doon ako yung mga Kristiyanon na ganisaya sa pag-serve sa Ginoo. Ginay ako, lumay pahintulog sa inyo. Kung ikaw nagtimuha sa pag-serve sa Ginoo, buhata, kakirasing-kasi ang kabubutan sa Ginoo. Ngayon, nagkabubutan sa Ginoo. Kung gusto ka mag-serve sa Ginoo, dapat pagsunod ka sa hugin, sa kabubutan sa Ginoo. Kasi tulingan ka na, basta mag-serve ko sa Ginoo. Pero kinahanglan, linya ka sa kabubutan sa Ginoo. Dahil si Brad Lamer, gusto niyo ko mag-serve sa Ginoo, gusto ko mamasto. Pero kung di siya makuhan, kabubutan sa Ginoo, gusto niya siya mamasto. Ngayon si Brad Lamer na, gusto ko mag-serve sa Lord, gusto ko mag-alagad sa mga, gusto ko magdumala sa mga tao, gusto ko magwali sa ulog at sa mga tao. Puntahan na kayo. Dahil magkamuntog sa Ginoo. Kaya una, gusto ko magkabilin ko ng Ginoo ko, kaya tulian ako sa huli. Mas puli tayo na ako puli. Kaya yung mga Ginoo, hindi ka para siya. So dito, balik ko sa utang kadauhan. Mag-asa mo ka ba? Nagkakak? Balik siya. Pagday kita, pwede ito. Pwede na, hindi ko na ito. Dahil yung pagkuko, nagkukan si Brother sa iyan, sabihin sa Ginoo. Ito nag-desire siya na mag-serve sa Ginoo. Pero ang iyang pag-serve sa Ginoo, outside sa kapupuntan sa Ginoo. Gawas sa kapupuntan sa Ginoo. Malakpan kita ng mga simbahan, mag-hire o worship team. Hindi ka sa laing simbahan, i-hire sa isang simbahan, sinutuhan. Isang kabuhin pa. Tuhan, kapupuntan na sa Ginoo. Ano, i-hire mo natin yun? Hindi ba sa kapuntay mo sa iyo? Hindi kinahanglan, hayron ang usa ka. Servan sa Ginoo.
kinahanglan, mag-alagad na sa Ginoo. Subay sa katuturo sa Ginoo. Kayon, kanang tawara. Gihatod gina sa Ginoo. Ada masubahan ng pamilya na lang si Di na kinahanglan na ito ang sumunag. Ipaluwato na yung siba. Dari ka ikaw ang sulit na dari ka. Allowance. 20,000. Eh, mo ang subahan mo kay dito bukas ang leader na wala naman sindo dito. Lagi rin ang pastor. Kami lang ang pagkakas. Nagtulong ko sa wife mo. Kaya ko sa university. Kumagdalan. Kaya dito eh, anak. Mag-search sa ito. Okay. Sa una, ano yung subahan? Nagsumot na niya. Wala pa na sa'yo. Wala pa na niya. Wala pa na niya. At kaysa nalang po niya. Wala pa na sa kuha. Baka na sa tanaw. Bitibulang na siya. Sponsor case na. Sila ang lakas. Jai-Jai. Jai-Jai. Ngayon ang tagaw na. Sa una, panahon niya. Dalawa na. Halika. Daman ni Pastor. Nakikita ko yung palpit. Dala na sa bukit, may palpit niya. Huwag ka makahimo ko alay. May palpit niya. Ha? Kaya gidawan niya kapil. Mga songbos, gidawan niya kapil. Ipilit sa mga isita. Mula ka pitch. Mula ka kanta. Ano niya? Walay mic. Walay guitar. Hindi ka pala pagkabot na kinamit na una. Hindi ka. Hindi ka. Hindi ka. Nakusurihan niya. Umutahan ng iba. Nakikita ko. Ang nagsugot dyan eh. Hindi mo pinahiya ako din. Bata ako. Una. At tingin siya. Mahulog siguro siya. Wala kay gitar. Walay gitara. Walay mic. Wala. Walang bakit. Wala ka puso. Meron kayo. Mula isa ka pong lalaki. Wala pa na. Mga taas. Wala pa na. Natagaw pa na. Saan? So, wala pa sila. Wala pa rin. Natataw pa rin siguro. Wala, ako na isa lalaki. Ikaw pa rin, wala, kamay pa na. Hanggang kami, kapila, pa, wala yung mic. Wala pa, at least ako sa akin, hindi. Wala na, pakita si Pahan. Wala na, nabawasan na ako. Walang bahay. Kasi Maricel at kapatid niya magpapagulak na pag-inapas ko sa kaso. Hindi ka tawag ko na sa akin. Ito, kapilan. Pero piling ka. Wala ka na ako din sila ihayap na. Ako sila, wala. Wala ka na. Nag-pray na rin sa ginagawa sa giving praise and all the Lord. Iwagan mo ko pray. Bakit mo na? Magpadala ka ako mga kalamikon na rin iglesia. And then magpadala ka ako. Kailangan mo pagka. Eh wala may palit ng guitar. Wala may palit ng keyboard. Wala may palit ani. Wala ito nakakuha yung kulakay. Basta hindi yung ba? Hindi mo kinahanglan magdali para maghayang ka o susagin sa iyo kami mga nagulagman. Hindi ka lang bulat sa iyo. Kung manunugtong, kung maghayang ka o manunugtong, tayo laghan. Mapanghapong. Dito sa kabugitan. Ako lang bugitan. Ito ka talaga sito. Hindi mo pwede namin. Makikalanin mo na lang. Uy, kapalunod ka. Meron ka. Doon ka pusto. Drummer ka. Drummer sa puta. Baka malapala ka sa drummer. Tuloy ko sa impuhuto niya. May ikaw, ito pa kaya? Pag-invite ko sa kulay ka mo. Drummer ka mo. Ito ang drummer. Sinabi nila na. Balay sa Ginoo rin. Hindi mo pwede na ang gawin mo mga hukaw. Kaya sa kubanan sa Ginoo. Kasi, sa uban ng balaya o onloy. Pinaunya ka kuma. Hindi pwede na. Restricto. Hindi ba na restricto? Kung gusto ka malalangin, subaya, kaputulong sa Ginoo. Pero kung gusto ka ba, luksan ka sa Ginoo, kasi Ginoo. Pero ayaw kumakas sa Ginoo na.
Ang sayo na bumagi sa pagkalagay sa Ginoo, magsulta sa Ginoo. Pinugno. Manang careful tayo ba the heart of the servant do the will of God. Kung dili ka bugot sa Ginoo, ayaw ay tayo. Kung kabugot mo sa Ginoo, then be. Ay kabugot mo sa Ginoo. Ayun pa, we should serve the Lord according to His will. Alagdaran ako ang Ginoo, base sa kabugot mo sa Ginoo, base sa ginising niya sa Ginoo. There's no rush in ministry. Gusto na ako kay ako, ang simbahan, ako dalaw, kay gusto na ako kuragan. Sa bunga, nagkatao, saba. Gusto ako simbahan, nagkakabilis mo, tama na ako sa mga suga. Walang mo, kilap-kilap, para, kung ano na ito mo siya. Pulot sa mga na kaya. Tingala ka na. Hindi naman yung worship, worship. Kung sa kabubot mo sa Ginoo, kung dili kabubot mo sa Ginoo, ayaw ipadayon. Be sure, ayaw balia. Magpala mo sa Ginoo. Ayaw balia ang pundasyon. Ang mga pulo sa Ginoo. Para lang makatunhay nimo, ma-implement nimo ang tawhanan ng mga Ginoo. Kaya mo resulta sa kaalautan. Wala mag-success sana. We should serve the Lord by obeying His will. Kailangan, alagawan natin ang Ginoo. Pinagi sa pagsunod sa iyong kabubuton. Dili kay alagan naman sa Ginoo, pero kinapaluwalan niyo ang kabubuton sa Ginoo. When it comes in serving the Lord, dapat nakasunod ka sa kabubuton sa Ginoo. You should obey the will of God. Kung saan kabubuton sa Ginoo, kaya ka, kung dili kabubuton sa Ginoo, ayaw na. Kung dili na makapalipay sa Ginoo, ayaw na. Kung ka lang makapalipay sa Ginoo, pag-stay na. We should serve the Lord by obeying His will. Why? Because the will of God is to obey.